Hello mga bro, gagawa po tayo ng buttercream topping for the ensemada. Ito na po yung mga ingredients at tara, umpisa na po natin. So in a mixing bowl, ilalagay ko lang po yung cream cheese and yung ating butter. Dapat pareho po silang nasa room temperature. Gagamit po ako ng aking stand mixer, pero kung wala po kayong stand mixer, pwedeng pwede po kayong gumamit ng hand mixer. So, i-cream lang po natin together yung ating cream cheese and yung butter. And after that, ilalagay na po natin yung ating sugar. And sa sugar po, kung meron po kayong powdered sugar, yun po yung gamitin ninyo. Pero ako po kasi, mas prefer ko itong granulated sugar compared sa powdered sugar. I-mix ko lang po ito sa glit, then after that, itatransfer ko na po siya sa piping bag. Pwede niyo itong gamitin right away, pero kung hindi niyo po gagamitin, pwede rin siyang ilagay sa freezer. Kapag gagamitin niya naman, ilabas siya lang sa freezer, i-defrost niyo, tapos i-mix niyo po sa mixer, then pwede niya na po gamitin ulit. Si Mada for today's merienda, ito na po yung mga ingredients. Tara na! ipagsasama sa sama lang po natin yung fresh milk, yung warm water, sugar, instant dry yeast, salt, whole eggs, and yung ating melted butter. After that, ilalagay ko na po yung aking all-purpose flour and yung aking bread flour. Gagamit po ako ng bread maker ko para magmasa pero lahat ng ingredients pwede pong masahin sa kamay. After masahin yung dough, ilalagay lang na po natin siya sa greased bowl and papalsahin for 1 hour. After mapaalsa ng 1 hour, ipapunch down po natin yung dough and huhulmahin natin pabilog tapos isang bilog niya ay 65 grams each po. After mahulma lahat ng dough, papaalsahin po natin to for another 1 hour and a half. After nating mapaalsahin, nagdouble size na yung mga dough natin at i-bake for 150 degrees preheated oven for 16 minutes. After baking, cool down lang po natin yung mga tinapay. Tapos after that, pwede na po ilagay yung mga toppings. But anyways, maraming maraming salamat po sa panonood. Sa so next video po ulit. Bye.